Pupunta naman kami ngayon sa French class. At ito ang sitwasyon namin kung wala kaming sasakyan dito. Oh, lakad. Tingnan nyo. Mga snow yan. Para kami mga robot dito. So, ganito ang daily routine namin mga kabakal. Martes, Miyerkules, Huwebes papasok kami ng French class. Dahil ito po yung standard na procedure kung temporary foreign worker ka dito sa Canada. Yan, para kami mga astronaut. Isang Teletubbies. Naiwan yung isang Teletubbies. Bro, wag ka dyan bro. Medyo ay, pakita mo lang dito yung mata mo lang. So mga kabakal, so mahirap ang tanggapin pero kailangan namin sumunod sa gobyerno dito sa Canada, sa Quebec. Kailangan talaga namin mag-aral ng French kasi gusto nila makig-communicate kami ng French sa kanila. Yung utak namin marami ng virus, hindi na makapasok yung French. Para na kami astronaut dito. Oh, tingnan nyo mga snow dito. Papunta kami sa eskwelahan. Tingnan nyo mga snow mga kabakal. Dito kami kasi wala pa kaming sasakyan. Tingnan nyo. Oh. Tingnan nyo ang snow bakal. Yan, patungo kami sa eskwelahan. Grabe ang lamig. Mas marami ang snow dito sa Quebec kumpara doon sa Toronto, Vancouver. Bonjour. Bonjour. Anong nangyari yun sa isa? Bonjour. Hintayin natin. Bonjour. Mga 20 minutes kabakal kami maglakad patungo sa paaralan namin.
Ang maganda lang dito kabakal, kung mag-aaral ka dito ng French sa Quebec, ay babayaran ka ng gobyerno. Yun ang isa sa aming isa rin yung advantage kabakal kung mag-aaral dito, na babayaran ka ng gobyerno dito sa Quebec, Canada. So dito lang yun sa Quebec. Outside Quebec wala na. 6 months pala kaming mag-aaral dito, kaya 6 months din kaming sasahuran ng gobyerno. So para itong working student, trabaho kami sa gabi. Before naman sa pagtrabaho sa gabi, papasok muna kami mga 3 to 4 hours. Bonjour. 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 Anong nangyari sa isa? Ito malapit lang to sa dorm namin. Eskwelahan din to, secondary school. Ito malaki yung secondary school dito. Kaya lang walang ibang daan, kaya umikot na lang kami. Kung may daan sa likod ng eskwelahan, doon na kami dadaan sa amin. Naligaw naman ako ah. Hindi ko na malayan, naligaw ako. Mount Everest na ba rin? Walang mount dito. Nasa peak na ako, nasa taas. Tutok-tok na ako. Okay, bro. Nasaan yung isa? Nalunod na. Video ko. Hindi pa ito ang snow, mga makikita nyo mga kabakal. 1/4 pa lang to, 1/4. 1/4 pa lang to. So see you next time in my video kabakal. Sa ngayon ititago ko muna ang cellphone ko. Ang lamig na ng kamay ko. Yan, secondary school. Ang laki ng secondary school ito. Kaya nga pakita ko sa inyo paano basahin yung sa French yung secondary school. Yan, École Secondaire. Ano ba yan? Yan, yun yung French. Ang hirap basahin. Kayo na magbasa. Ha? Oo, malaking asin ang bibuhos dito. Kasi kung yung maliit na asin, hindi yan makakuha ng ayos, hindi makatunaw, hindi malusaw.
guys, nandito na kami sa eskwelahan namin. Salamat naman at nakarating na din. Tanggalan bro. So guys, sumangin yan guys. So ganito ito. Bunso. Bunso. Non, c'est bien. Non, mais c'est